So, welcome to Maala-ala mo ngayon. So, ayun na nga. Hindi ko alam. I'm sorry kasi it's Saturday and may naisip akong content for today's video, you know. But before I proceed to my content for my second episode of my podcast, gusto ko muna pasalamatan yung mga naka-appreciate ng previous speech ko and sa mga hindi pa nakapanood ng ating first episode of my podcast. Hindi ko lang sure kung podcast yun, pero basta nag-pop up lang sa utak ko na lumabas kasi last week. So, nagkwento lang ako about my life here in Germany, my experiences, and how I come here in Germany, you know. So, kung hindi pa ninyo napanood, pakipanood naman para, it's not about the views, but para i-review ninyo kung okay naman yung boses ko, or pwede ba ako pang podcast, or you know. But, you know, moving forward, no, so it's Saturday today here in Germany, and it's a gloomy day, it's kinda depressing day, you know. For me, hindi naman siya depressing, pero yung weather kasi nakaka-depress. So, ayun, and tag-ulan na naman, and I believe, fall na, so tag-ulan na naman talaga, so malapit na kasi ang winter, so ayan, and we are planning to go outside, pero hindi kami nakalabas kasi nga, the weather, hindi mo malaman-laman kung uulan ba, or babagyo, or aaraw, or whatever, kasi nga, ang hirap lumabas pag tag-ulan dito, promise, saka ang lamig na, sobrang lamig dito sa Germany na ngayon. May gusto akong i-share na naman sa inyo, you know, this will be a inspiring story of mine, you know, before what I have right now, you know, and I think marami makaka-relate din siguro, kung hindi man kayo makaka-relate, so for your future reference lang din, I think this will be inspiring for nurses, you know, na mahina yung loob mag-take ng nursing, kung bakit sila nag-nursing, maganda ba ang nursing, depressing ba ang nursing, maganda ba ang nursing. Sa maganda ang nursing, I cannot invalidate your reason kung bakit nag-nursing kayo. Yung iba naman is contented na rin sila sa pagiging nursing, and some says na nursing is one of the best career in all industry, you know. But for me, as a nurse naman talaga, yeah, I could say magandang nursing talaga din. So ayun na nga. So let's go to our next slide. So guys, so without further ado, let's start now my second episode of my podcast, you know. And bear with me kasi hindi naman kagandaan yung boses ko. I'm not a well-trained speaker. So limited lang din yung English spokening poetry culture. Hindi naman. So anyway, what comes in my mouth is comes from my heart, you know. And of course, itong content natin for today's video, it's all about failure. So did I fail once, twice, thrice, or so on, you know? And I could say yes, I failed once, but I failed once, twice, many times, but I get up naman, no. Tumayo talaga ako, and hindi pwedeng pag failure ka, meaning to it doesn't define who will you become pag na-fail ka once, twice, thrice, you know. But failure for me meaning is something a learning experience para matauhan ka na kailangan mong tumayo on your own, and it will teach you how to doggy, it will teach you as an individual na mas magiging matatag, mas mag-matured ka. I mean, tuturuan ka talaga ng lesson pag ma-fail ka. So gusto ko ikwento sa inyo why I am saying na na-failed ako, and it's a real story of mine, and hindi siya gawa-gawa lang, okay? So, hindi siya gawa-gawa for the views, but to inspire my children's, yung mga bagong nag-nursing pa lang, and yung mga magpaplano na mag-nursing, and sa mga nawawalan na ng pag-asang i-pursue ang nursing na. Yes, mahirap ang nursing. But
I think there's no such word as madali naman. Diba? Sa school, walang mahirap, walang madali. Pag after ng school, pag nasa totoong ano ka na, laban na ng buhay, there's no such thing as mahirap as or madali din. So, kung titignan mo, saan ka doon? I mean, kung nasa in-between ka naman, maano ka, maliskarte ka pag ganun. Kasi ibig sabihin, nababalance mo yung mahirap at saka madali. Pero kung madali sa'yo lahat ang bagay, then it's better, you know. Pero hindi ko lang alam kung may taong hindi nahihirapan sa ngayon. Lahat naman tayo, meron tayong pinagdadaanan, etc. So, ayun. Going forward sa kwento ko na, yeah, I failed not as a whole person, you know. I failed nung first take ko ng board exam. Yeah. Na failed ako for my first take. So ibig sabihin hindi po ako ang tawag doon first taker. Rather, I'm a retaker sa nursing licensure examination. Nag-take ako ng first board exam ko noong 2012. December ba yun? Hindi ko na malala yung exact month. But, maalala ko, second batch kasi kami. Dalawang batch yun. First batch and second batch. So, pinauna yung mga candidates na for the board exam. And then kami sa second batch is kami pa lang yung parang nag-prepare pa lang. Kumbaga hindi pa kami ganoon ka-prepared, you know. So that's why pang second batch kami. So moving forward, no, nag-take ako ng board exam and may tinatawag kami in-house, which is nag-in-house kami away from nearby ng school namin pero sa other city siya. You know, so nag-in-house kami doon and then nang for more than 3 months, I guess. So, sa experience ko noon, during our review, our intensive review, you know, in that place, hindi ako makapag-focus. And alam ito ng aming mga mother doon, yung mga nagsilbing mother namin doon, which is mga clinical instructor namin na gumabay sa amin para mag-prepare yung exam. Alam nila yung kwento ko eh, kasi it's something funny. Pero totoo yun. Ang nangyari kasi, na-stress ako, na-miss ko. Parang first time ko kasing lumayo from my comfort zone. And bata pa noon yung pamangkin ko eh. And yung pamangkin ko na yun talaga, siya yung parang kalaro ko. And he's one of the reason kung bakit umiiyak ako that time. And namimiss ko yung pamangkin ko. And malaki na siya ngayon. So to Levy, sana mapanood mo to. And during my intensive review, iniiyakan ko yung bata na yun. Kasi nga, basta, it's a long story. Namimiss ko siya. Kasi, mahal na mahal ko yung bata na yun. So, anyway. So, konting drama lang yun. Then, kinausap ako. Parang kinounsel ako ng clinical instructor namin. Na, gusto mo muna ba talagang umuwi? Or, talagang minotivate muna ako. So, ayun. Pero, kasama ko yung best friend ko in that place, ha. Kasama ko ba siya noon? Oo, kasama ko yung dalawang, yung isang best friend ko, is nasa Maynila pala, yung ibang batch. Yung ibang batch naman is nandun, naka-separate kasi kami. So, ayun, umiiyak-iyak ako araw-araw, and hindi talaga makapag-focus sa intensive review. Though satisfying naman yung mga nakukuha kong mga scores ko pag may mga pre-exams kami for the preparations of the board exam, kung hanggang saan na yung preparations namin, kung ready na ba kami for the board exam. So ayun, umiyak ako araw-araw, and then until na yung masmasan din ako, and nakuha ko din yung focus ko
Pero nandun pa rin yung stress or yung parang nade-depress ako during my intensive review, yun na. Pero sayang kasi yung binayaran ko, pag hindi ko itutuloy yun, so tinuloy-tuloy ko siya, not only because nagbayad ako, but also because gusto ko lang talaga matapos yung laban ng laban ko as a nursing student, kasi gusto ko din talagang mag-take, pero doubtful ako. Alam ko na talaga na hindi ako makakapasa sa board exam ko na yun, sa first take ko na yun, because hindi ako nakapag-concentrate eh, and yung pressure pa, kasi ang tatalino din yung mga kasama ko, matalino din sila, and pag mga pre-quiz namin, ang baba-baba ng mga quizzes ko, and parang nawawala na talaga ako ng pag-asa kung may papasa ko ba to or not. So ayun, sabi naman ng ano ko, sabi ko naman sa sarili ko, there's a second chance naman. So ayun na nga, natapos na and all yung intensive review, yung in-house review namin. So umuwi na kami, so whatever. So after a few weeks, mag-exam na kami. So ayun na nga. So pero hindi malakas yung kumpiyansa ko sa sarili ko. Kumbaga parang kine-question ko yung sarili ko kung may papasa ko ba to or hindi. I mean, hindi pa ako ganun ka-ready sa board exam ko that time. And so nag-exam na kami, and then so after the exam, naghintay kami ng parang few months before the result came out, you know. So, and when the results came out, sad to say, I failed my first take of my nursing licensure examination, because the result of the exam, the result of my nursing license, of our nursing licensure examination came out after 2 to 3 months ata. So, ano ginawa ko? Hindi ako ganun ka-ready talaga. So, na-failed ako once in my life. And buti na lang, kaya napaka-importante na meron kang support system. Friends, you know, tapos ang pinaka-number one dyan is your family talaga. Dapat nasa likod lang sila pag once na ma-feel ka as an individual. Kasi minsan kasi ang family, nahihiya sila eh, because you failed. May ibang family din na they motivate more their kapatid, their children's, para hindi para sa ganun i-end na yung ano, yung depression states na yun, kasi na fields, which is nakakatuwa. Hindi ako na-depress nung bumagsak ako ng exam. Hindi ako umiyak. I don't know what happened. Kasi nga, yung expectations ko versus reality is nangyari. Kumbaga parang, hindi ako, less expectation, less pain, di ba? Kumbaga parang, hindi ko naman nilalang yung IQ ko, no? Pero, I'm just an average student, so less expectation since pa nung grade school ko to high school or whatever to college, average student lang po talaga ako, and yung expectation ng family ko is less talaga. So I think yun yung advantage ng mga average student, kasi yung family is less yung expectation, so walang pressure sa mga anak, di ba? Katulad ko, I'm just a parang ang below average student pa nga ako eh. So, pero yun yung advantage. Pero hindi ko sinasabi na magandang maging below average student. Pero, kailangan mo rin talagang mag-aral talaga. You know, kasi, hindi ko na sinasabi na kung ano yung kapasidad mo ngayon as a student, is yan yung magsasabi or magde-define sa future mo. Hindi ko sinasabing ganun. But at least, pag may work ka na, hindi ka na mahirapang mag-adjust because you studied very well during your school days naman, di ba? So, yun yung point ko. So, ayun. And, going back, no, hindi ako umiyak nung lumabas yung result ng exam. Hindi talaga ako umiyak.
Ewan ko ba, hindi ako umiyak that time. Hindi ako yung tipo ng tao na na-depress because of what? Hindi ako nagtago. Do, nandun yung hiya, you know, nandun yung hiya kasi syempre may mga tao nag-expect din sa'yo na papasa ng board exam. Especially, alam nila na papasa ka ng board exam. That time kasi napaka, hindi pa ganun ka-matured. Kaka-matured yung utak ko. Kumbaga parang may pagka-childish pa ako. So, kumbaga parang, come what may, yung ako noon, na, ano ba, wala naman siyang pakialama, ganun, di ba? I mean, just go with the flow, you know, kasi, especially yung mga kapatid mo, they are, hindi naman sila ganun nag-expect, no? So, kuwento ko sa kanila yung nangyari, ganito, ganyan. And then, of course, ang unang-una talaga na nag-comfort sa akin is yung ate ko na nasa Pilipinas and yung mother ko na okay lang yan. Normal lang yan. So, kumbaga, yun yung dinahilan nila para mas ma-motivate ako. So, mag-retake ka na lang, sabi nila. So, hindi ko naipasa yung first exam ko. And, you know, and then until such time na ano ko pa rin, hindi ko talaga nakakalimutan yung nangyari. Hindi ko talaga nakakalimutan yun. It's really unforgettable experience for me talaga, yung failure ko sa board exam. You know? So, ala, parang merong ano, may nagdadabog sa taas. So, ikat ko muna ha. So, ayun. Kasi yung sa second floor kasi namin, baka nagagalit siya kasi masyado na akong maingay. But who cares? Ala, attitude. Attitude ka, girl. So, ayun na nga. So, ayun, going back. So, until now, dala-dala ko pa rin talaga yung failure ko na yun. And it taught me a lot, no? Talagang tinuruan talaga ako ng leksyon na yun. Na parang bumabagabag sa aking utak na baka hindi ko na kaya or whatever. But thankful ako sa mga kapatid ko na sumagot sa gastusin ko for my second retake, you know, yung second board exam ko. Mas na-motivate akong mag-review na that time kasi yung mga friends ko, yung dalawang pinaka-best friend ko, pumasa silang dalawa. Ako lang yung talaga yung kuleslat. So, shout out na naman sa kanila. To my best friend. Malungkot kasi hindi ka nakasabay sa kanila, sa mga best friend mo. But, thank you sa kanila din kasi minotivate nila ako na there's may chances pa. You know? And yung chance, second chance na yun, hindi mo na dapat pakawalan, di ba? Kasi, hindi mo alam, baka, pag hindi mo pa i-grab yung second chance na yun, baka wala nang second chance, yung mga ganun ba? So, ayun, ang nangyari na naman is, of course, sinagot ng mga kapatid ko yung aking board exam kasi wala pa naman akong work that time. And, you know, and I cannot finance myself sa review center. So, nag-shift ako to other review center, you know. And, of course, thankful din ako dun sa lola ko na sa father's side ko kasi pinatuloy niya ako dun sa bahay niya. But unfortunately, years 2013 yata that time, no? Yeah, 2013, May, maalala ko May ba yun? May, June. April ang pagkakaalala ko. Sa Maynila ako nag-stay, doon ako nag-review center, doon na rin ako nag-exam, nag-board exam, you know. And then, yung lola ko, which is my father's side, sa father's side ko yun, kapatid ng lolo ko, pinatuloy niya ako sa bahay niya, so nag-stay ako doon for, you know, for more than 3 months yata. So, ayun, and thankful ako doon kasi kumbaga parang yung expenses ko noon is less kasi nga libre na yung tuluyan ko. And naalala ko pa rin yung lola ko na yun. And hindi ko siya talagang makakalimutan until now because she passed away parang 2014 or 2016. I remember
I remember, she passed away kasi nasa Saudi ako that time. She passed away na, and rest in peace to my lola. So, ayun. So, moving forward, no? So, ayun, tumayo ako from my failures, you know, from my first take, you know. So, tumayo ako, and then nag-review ako na naman, and then, so, ayun na, mas nagkaroon ako ng kumpiyansa, ng, parang mas naniwala na ako, yung faith ko, ang lakas na talaga, napapasa talaga ako sa second take ko na to. Hindi ako pwedeng uuwi ng Cagayan na hindi ako papasa for my second take. Kasi yun yung promise ko sa sarili ko. Dapat makipasa ako ng exam ko na yon, and or else, there's no, wala na. Wala nang third chance. Maraming third chance, pero ako nga, di ko na alam kung yung sarili ko is bibigyan ko ba ng third chance hanggang sa maipasa ko yung exam. So, yun. And then, nag-review ako for more than 3 months. Maganda yung intensive review ko. Maganda yung outcome ng mga... Up and down. Yung mga result ng aking mga quizzes, okay naman. So, whatever. So, ayun. And my faith with St. Therese... Doon ko na meet si Saint Therese sa buhay ko. And pero of course si God, siya yung pinaka number one. Si Saint Therese, doon ko nakilala, doon ko na meet si Saint Therese. Basta, kinikwento ko lang sa inyo to kasi baka may mga nawawala na ng chances ng mga pag-asa. Just pray to God, 'di ba? So doon ko mas nakilala si Lord talaga, as in until now, hindi na nawawala talaga yung faith ko kay Lord, you know. Every single day talagang kumakapit ako kay Lord pag nawawala na ako ng pag-asa. So ayun, and then nag-exam na, and then after few months, so ayun, naipasa ko yung second take ko. And ano bang Tagalog nun, nawawala na ako ng gana na mag-work as a nurse. Kasi nga, parang hindi ko gusto yung nursing career ko. Kasi ayokong mag-work sa hospitals. Kasi toxic, you know, ito ganyan, etc. So, nag-apply ako sa mga call centers sa Maynila, sa BPO, sa Convergy, sa Telus, o ba yun, whatever. Ang dami kong in-applyan talaga na call center kasi feeling ko naman magaling ako mag-English, pero unfortunately hindi po talaga ako nakukuha sa call center agent, which is yun yung gusto kong pat sana para mas ma-enhance yung English ko, and so whatever, kasi malaking sahod ng ano eh, ng call center. So pero hindi ako pinapalad sa mga interviews, you know. And malala ko kasama ko yung ano eh, yung pinsan ng pinsan ko. Dalawa kami nag-a-apply. So, ayun, nakakatuwa lang yung mga experience ko, yung mga kagagahan ko that time. So, saktong nasa ano ako, nasa Convergys yata ako that time. After ko ma-interview, which is, unfortunately, hindi ako nakapasa sa Convergys kasi nga, very high standard yan eh, sa Convergys. So, ayun, may message ako na-receive. Yun pala yun. May message ako na-receive from my second degree cousin, no? Sabi niya, congrats, sabi niya. Hindi ko pa alam na may result na pala yung exam namin that time, 2013 yan. Nakaupo ako sa sofa, and then kasama ko yung mga na-interview sa call center, nakapasa yung mga yun, ako lang mag-isa, sila nandun. Pagbasa ko ng ano, ng message niya, nung second degree cousin ko, congrats, sabi niya. Sabi ko, ano to? Sabi ko, oh my God. Talagang, ay, Diyos ko. Hindi ako umiyak na naman that time. Hindi na naman ako umiyak nung nalaman ko yung result na nakapasa ako. Ewan ko para sa akin, hindi, small, big win na siya eh. Pero, hindi ko pa rin siya tinitreat as big wins for me kasi board exam yun eh. Napakalaking celebration yan. Dapat, di ba? So, hindi talaga ako naging, hindi ako na tears of joy. Ewan ko ba? Siguro, nasa loob, hindi ko pa mailabas that time kasi nga, nasa loob ako ng, ano, ng Convergys, maraming tao. So, ayun. Sabi niya,
congrats. Alam ko na na sa board exam yun. So, sinabi ko na sa parents ko. And then, ayun, ni-spread ko na. Hindi ko na ma-contain yung emotions ko. So, chinat ko na yung mga kapatid ko, yung parents ko, na nakapasa na ako ng board exam. So, ayun. So, hindi ako napunta sa call center agent because I believe God, hindi ko kasi pinabayaan yung sarili ko. Hindi ako nag-give up from my failures, you know. So siguro nakita ni Lord yung ano ko, yung chance ko na maging nursing, you know. So thankful din ako dun sa kabatch ko na tumulong din sa akin sa Taguig that time, which is nasa Isabela na yata siya ngayon. So siya yung tumulong din sa akin makakita ng work. So nag-apply ako dun sa maliit na clinic dun sa Taguig, you know. Hindi ko na malala kung ano yun, kung saan place yun. Basta sa Taguig yun, maalala ko. Nag-apply muna ako for, nag-apply ako, nakuha naman ako agad, nagpasa ako ng resume ko. And then, doon na nag-start yung nursing career ko, you know. Ayun, so dire-diretso na yun eh. Dire-diretso na siya na ano, na nursing path talaga yung for me kasi hindi na ako, hindi tuloy-tuloy na yung career ko as in nursing kasi from that clinic, nag-resign ako after 3 months kasi na-homesick ako. And then, saktong may binibuild na rural health unit sa na maliit na basta RHUs dun sa malapit sa amin. So dun ako nag-apply with a little amount of salary, you know. Tiniis ko 'yun para lang ano, para lang ma-home base ako. So na home base ako, nag-work ako sa RHU or sa Rural Health Unit ng I think more than 1 year, you know. And then dire-diretso na eh. And then nag-apply ako doon sa tertiary hospital sa amin, ay doon sa Tuguega raw. So ayun na, tuloy-tuloy na, and very thankful ako doon sa pinsan ng mother ko. I can't name her kasi nga baka for privacy matters, so hindi ko pwedeng i-name. Basta alam na niya yun, or alam na ng iba yun, na kung sining tinutukoy ko, and she's a chief nurse, no? And she's a cousin of my mom. So, a distant cousin or a distant relative ng mom ko. So, siya yung tumulong sa akin, and siya yung nakapag-contribute ng talagang mas naging maganda yung pagiging nursing career ko because of her. So, tuloy-tuloy na yun. So, dun ko nasabi talaga na nursing is for me, and what if I give up? What if sumuko ako from that failure, from that one failure, you know, na dahil na-failed ako once? So, walang mangyari sa akin. So, ang lesson learned from me there is, kailangan mo talagang, wag mo talagang sukuan kung ano man yung gusto mo. I think may mga ibang tao na hindi pa nahahanap yung true passion nila because ito yung passion nila. Yung iba naman hindi ginagamit yung natapos nilang courses. Yung iba naman mas fina-follow nila yung path ng passion nila, yung true passion nila, you know. And we cannot blame them because, you know, some people succeed because of their passion. Some people succeed because of their chosen career and etc. So, ayun, hindi ako sumuko because God is with me, and I believe there's still a second chance from every failure, you know. And failure is, I think, kasama na yan sa life, eh. So, nasa sayo na lang kung paano mo timplahin yung failure mo. Kung susuko ka, or you have to continue your kabiguan sa buhay, and try another chance. So, kung hanggang saan man yan, basta huwag ka lang sumuko, because once na sumuko ka from that young age, you know, ako kasi that time I failed, that was my young version. So hindi pa talaga ako, kumbaga parang at my young age, marami pa talaga akong kayang gawin, kayang patunayan sa ibang tao, you know. So the more young you are, the more chances pa not to give up. Okay, so ayun,
Ano pa ba yun? So hanggang sa diretso na, nag-Saudi na ako. And then, naipasa ko yung exam naman nung nag-Saudi ako. And then, ayun na nga, umuwi ako ng Pilipinas from Saudi. And then, nag-apply ako sa ano, nag-apply ako sa, dito sa Germany. And then, nag-apply ako while waiting for my visa going here. While waiting for our deployment here, nag-apply muna ako dun sa tertiary ulit na yon after ko mag-Saudi. So, nakapasa ako ng board exam. Nakapasa ako dun sa exam and then sa interview dun sa hospital na yon, dun sa tertiary, the same hospital I came from, you know. So, nakuha na naman ako. So, ayun. And then, sabi ko talagang napaka-ano ni Lord, no? Napaka-good talaga ni Lord. Pag hindi mo talaga sinukuan yung sarili mo, yung pangarap mo din, no? Hindi ka din talaga susukuan ni Lord, you know. And pag feeling mo down na down ka na, you have to call the presence of God, you know, kasi napaka may feel mo yung presence ni Lord. Not literal na si Lord is nandiyan, but there's a person, may mga messenger si Lord na itong mga taong to lumalapit sa iyo to give you advice, to look a positive side of your life, to motivate you to not to give up, and ayun, and you can feel the presence of our Lord, no? So ano pa ba ang mga basta huwag kayong sumuko. Pag once na na-feel kayo, it doesn't define your future, eh. Diba? Go lang ng go, and it's not the end of the world, my God. And to think about it, no, may mga senior pa nga na hindi nag-give up because there's still a second chance, guys. And failure doesn't mean it's the end of the world, but failure means it's a lesson learned from you, how, kung paano ka tatayo sa pagkadapa mo, diba? Yung mga ganun. So, coming from me, I experienced failure in my life din many times until nandito na ako sa Germany, and I think part of where I am right now is it's because of that failure, you know. Natuto talaga ako na hindi ako pwedeng dyan lang sa failure ko na yun. Kailangan kong kumilos or else saan ako pupulutin ako sa kangkungan, di ba? And ayoko namang maging pabigat sa parents ko. Sabi nga nila, ano ba yung sinabi nila na kung hindi mo kayang tumulong sa parents mo, huwag ka nilang maging pabigat sa parents mo, di ba? Which is true. At the end of the day, hindi naman nandyan palagi yung parents mo, eh, to help you, to guide you along your journey as you grow old, you know. Hindi naman sila palaging nandyan. So, ikaw, kung paano ka tatayo as an individual, as independent, you know, nawala yung parents, nawala yung family mo, nawala yung help ng family, di ba? So ayun, it's really important for us to stand up on our own, you know. Hindi ka pwedeng nandyan lang, okay? You have to stand up to discover mo kung ano yung passion mo, you know. Yun, kung hindi mo kayang tumulong sa family mo, at least not to give them headaches, you know. yun na lang siguro yung ma-advise ko, di ba? Kung nawawalan ka na ng pag-asa, then, you know, try to explore more what the world could offer to you, guys, okay? Kasi napakalaki ng mundo, and there's more to discover about it, you know. Instead of magmukmuk ka dyan, mas ma-depress ka, magpapakadrama ka, you have to stand up, diba? So, ayun, yun yung ginawa ko. So, which is, nag-work naman sa akin, and very effective for me to stand up with, you know, with the support of my comfort zones, of my friends, so whatever. So, ginamit ko yun para at least tumayo ulit. Hindi ako naging dependent sa kanila. I mean,
nakinig lang ako sa mga advice din nila, you know, but not to the extent na palagi na lang. Kasi may mga kanya-kanya tayong mga problema. So, paano kung sumuko sila sa'yo? Diba? Yung mga taong akala mo is tutulong pa sa'yo. So, you cannot blame them. Kasi nga, may mga kanya-kanya tayong mga timelines, you know, may mga kanya-kanya din tayong mga problema sa buhay. So, intindihin mo rin na hindi lang ikaw may problema, kundi even your friends, even your families, di ba? So, kailangan mong lumaban sa buhay din, di ba? So, for me, failure is the most delicious ingredients sa buhay talaga. And without failures, hindi mo mararamdaman yung essence ng ano, ng pagpupursige, ng pagiging independent. Kasi the more na parang feeling mo, na-feel ka na sa buhay mo, the more na mas nagiging independent ka on your own. And it's really important for us to experience sometimes failure, not to the extent na failure will give us a reason para mag-give up. But this kind of failure is a kind of failure na talagang kung saan mo makikita yung sarili mo after 5 years, after 10 years, after 5 years, diba? So, ayun, use your failures as your inspiration to motivate you to fight your life, diba? So, ayun. So, until nandito na ako sa kinatatayuan ko ngayon, and I'm sitting here, and parang tinatawanan ko na lang yung mga nangyari sa buhay ko, and it's really good to reminisce the painful part of your life before you came here, you know. So, hindi pa naman tayo successful sa buhay, so bakit tayo susuko, diba? So, I mean, think about it, yung mga successful nga, diba, hindi sila sumusuko, they won't stop there because mas gusto pa nilang maging successful. Dapat ganun yung mindset din natin, and ganun din dapat yung mindset ko, or else ako yung talo, diba? Because in life, you know, you can't dictate your future, and you know, it's really good to think in advance kung ano yung magiging future mo, but don't think too much kasi magli-lead yan into depression. Baka mas mag-overthink ka, you know. So, just relax lang and sit down. Inhale, exhale the positive, the negative in your life, you know. And just go with the flow. Every day is a beautiful day. And yun. So, hopefully, may napulot kayong kagagahan sa aking sa aking content. So, anyway, wala kasi kung may gagawin ako mamaya, but it's too early pa naman para gawin yan. And katatapos ko yung mga gawaing bahay ko, katatapos namin mag-grocery and all. So, ayun, sikat ko muna to before ko i-end yung content ko na to. So, before I end my content for today's video is hopefully you're enjoying my podcast, you know. May mga kasama ko magpa-podcast sana, pero nawawalan sila ng motivation para mag-podcast. wala sila mood makihalubilo sa akin for podcasting, you know. Kasi nga, baka daw, you know, anyway, baka may mahalungkat daw sa kanilang buhay. And so ako lang mag-solo mag-podcast, diba? So before we end this video, gusto ko lang ulit magpasalamat sa mga tao, especially to my family who supported me along the way, you know, to those people behind my back during my work hunt. Nung nag-work hunt ako, sila din yung mga tumulong sa akin para makapasok sa trabaho, whatever, sa lahat. Di ko na kayo ipapangalanan because I know, alam ninyo yan. And especially, of course, gusto ko ring pasalamatan yung lola ko na namayapa nung siya yung sa kanya ako nag-stay for the preparation of my board exam. Then 2016, 2017, kinuha na siya ni Lord, and iyak ng iyak ako that time kasi nga naalala ko yung kabaitan niya, sobrang bait nung matandang yun.
But that's life. At least meron siyang, I think, na natapos na yung mission niya sa mundo. And that isa sa mga mission niya is to help me, to welcome me sa bahay niya. So, nag-stay ako doon. Anyway, hindi ko na pahabain itong video na ito because my content is already tapos na and i-share ko na naman sa inyo yung mga kagagahan ko noon. Thank you so much for watching, guys. And hopefully, mag-subscribe kayo, like the video, mag-comment kayo kung ano pa yung mga gusto ninyo. I-content ko for my next podcast, you know. And mga plano ko talaga i-podcast is about my life experiences here in Germany, mga travel ko, basta marami pa akong gustong gawin. Marami akong gustong share, mga ganun. So, ayun, thanks so much and see you sa mga next videos ko. Hopefully, nakatulong sa inyo ito na ang failure is won't define you as a person. Okay, so, ayun, thank you so much.